Ang buhay sa probinsya, masarap na mahirap ang pamumuhay doon. Tuwing umaga, maagang nagigising ang mga tao. Pagtilaok ng tandang, bangon na sa higaan, iinom ng kape sabay kain ng tinapay. Pagkatapos, oras na ng pastulan ng kalabaw, baka, kambing at pagpapatuka sa mga manok. Si nanay maagang nagsasaing at nagluluto ng agahan. Habang hinihintay na maluto ang sinaing, nagwawalis siya sa bakuran. Pagbalik ni tatay, may bitbit na siyang gulay, prutas at panggatong. Kanya-kanyang trabaho sa umaga. Minsan nagtatalo pa kayong magkakapatid dahil sa pagliligpit ng higaan. Minsan parang mga tanga, malayo ang tingin sa labas dahil inaantok pa pala. Ang ibang kapatid mo tulog pa. Ayun, si nanay nag-iikot na habang nagwawalis, sabay tali ng maayos. Sa walis at palo at kalabog sa higaan, nag-iingay na nang gumising ang lahat. Bumangon na kayo at magkape, punta kayo doon sa sakahan. Yan palagi ang marinig mo sa mga nanay. Maghahanap ng pagkain ng baboy tapos mag-igib ng tubig. Bangon, bangon. Yan talaga palagi ang naririnig nyo, lalo na tuwing bakasyon dahil walang klase. Kailangan nyo talagang gumising ng maaga. Pagkatapos ng agahan, doon na naman sa sakahan. Inaalis ang mga damo na nakapalibot sa maisan. Minsan napapagalitan ka pa dahil nagtatago ka sa lilim ng punong kahoy, habang ang kapatid mong iba naghahanap ng lisa at kuto sa buhok nila. Ayon, mga babaeng kapatid nyo. Hindi natapos ang trabaho, pero kapag kasama sila nanay at tatay, pareho, diretso ang trabaho. Walang panahon para magtago at maglaro. Pag panahon naman ng eskwela, kailangan gumising ng maaga para maligo. Minsan pag malamig ang tubig, maligo lang ng isang balde sapat na, tapos unahan na ng takbo pa uwi dahil madilim pa at tuksokin ka ng kapatid mo na may aswang pa. Kain, bihis, tapos lakad na dahil kailangan mo maglakad ng malayo dahil malayo ang paaralan noon. Ang layo ng eskwela, di ba? Minsan nahuhulog pa sa putikan dahil sa dadaan ng palayan. Masaya ang buhay, parang naglalaro lang. Pag uwi galing eskwela, unahan ang tingin sa kaldero kung may natirang pagkain. Tapos sakay ng kalabaw at ipastol sa malayong bakanting sakahan. Kasama ang mga kababata, naglalaro ng habulan, taguan, at manghuli ng mga ibon, palaka at marami pang iba. Kapag panahon naman ng taniman, ayon nakasunod sa traktor habang nanghuhuli ng palaka kasama ang barkada. Tumatawa at nagtatapunan ng putik, dala-dala ang galon ng tubig bilang lagayan ng huli. Kapag panahon ng anihan, tumulong sa gapasan ng palay. Kapag magkamali, masugatan. Pag treasure time, nakaabang ang sako para sa ulay na lilinisin pa. Tapos binta, edi syempre may pera ka na. Kasama ang barkada, naglalaro sa bundok. Ayun, magtatalon-talonan kahit sa Makati dahil 'di ba dayami. Pag-uwi, daan sa ilog at maligo at maglaro. Ang saya ng buhay ng kabataan sa probinsya. Sa tuwing kabilugan ng buwan naman, naglalaro sa gabi ng patintero hanggat mapagod at antukin. Tuwing panahon ng tag-ulan at may baha, kinabukasan ayon na sa sapa, mamimingwit ng isda o kaya nanguhuli bitbit ang lumang mosquito net. Kapag napagod, naglalaro at naliligo sakay sa pinagdugtong-dugtong na putol na puno ng saging. Naghahabulan at nagtago-taguan. Sa tubig minsan lumalabas na bigla ang sipon sa sobrang tawa at saya. Kapag gutom na, kain ng nilagang saging, sausaw sa bagoong, tapos uwian na. Napagod, tulog sa duyan na nakatali sa puno ng kahoy. Mahirap na masarap ang buhay sa probinsya. Masasabi kong masaya pa rin at hindi ko ipagpapalit ang aking kabataan sa anumang yaman. Nahubog man ako sa kahirapan, pero kahit saan ako mapunta, taas noo at ikakarangal kong isa akong anak ng magsasaka. Sa nanay at tatay ko, saludo ako sa inyo dahil sa lahat ng aral na tinuro nyo sa akin ay natuto akong pahalagahan ang mga bagay at nananatiling nakaapak ang aking paa sa lupa. Kontento ako sa buhay ko kung anong tagumpay
at magtatagumpay balang araw ay alay ko sa bayan kong Sinilangan. At kahit saan ako mapadpad ay mananatiling ako ay isang probinsyano, nalilingon at babalik sa lupang Sinilangan ko. Ang buhay ay hindi kailangan ng sobrang yaman dahil ang kasiyahan na matatagpuan sa pamilya at sa kanayunan ay hindi mapapantayan ng pera, lalo na ang mga karanasan na hindi nararanasan ng iba. Kaya sa lahat ng mga anak ng magsasaka, be proud of who you are. Diba? Yun lang. Kailangan nating pahalagahan ang ating sarili dito sa mundo dahil hindi lahat ng oras ay mananatili tayong malusog. Kaya i-enjoy natin ang bawat na karanasan natin sa buhay. Kaya alam kong maraming nakaka-relate nito, lalong-lalo na ang mga lumaki sa probinsya. Mahirap talaga ang buhay sa probinsya, pero sikap, tiyaga lang ang kailangan mo para malampasan mong lahat. Hindi man tayo pinanganak na mayaman, mayaman naman tayo sa pagmamahal ng ating mga magulang. Sila ang naging daan at tulay para maabot natin ang ating tagumpay sa buhay. Diba? Ganito lang ang buhay natin sa Bukirin. Mahirap talaga pero kayang-kaya. At kung ano man ang mararating natin balang araw, huwag nating ipagkait at kailangan nating bumalik kung saan man tayo nanggaling. Kailangan lang natin be proud of yourself always. Hindi habang buhay mananatili tayong nasa itaas dahil ang buhay natin dito ay pahiram lang sa atin. Ay, lompat pa si RJ. Je, lompat. Paliguan ang kabayo, tapos natanggalan ng ibag. Ayan. Hi guys, nandito kami ngayon sa ilog. So nandito kami ngayon sa ilog, maliligo kami. Maliligo kami, paliguan namin ang kabayo. Ayan, so lilinisan daw. Ayan po yung maliligo kami. Maliguan namin kabayo, tapos kami rin maliligo kami.